الآخرة دار الجزاء. أشهد أن لا إله إلا الله واحد أحد، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سيد الأولين والآخرين، وخير الهادي هدي محمد بن عبد الله. وبعد، mangawarikan wallah bumadara asmu rabbu memakin besagyan kai oras urian agung kutua pananama tenabantu bantu betan musik wallah bagi mata anak-anak mana asyukur kau tidak ada tipe sudut kue ngaran bapel dari langat tigu kita pada langat tigu para mana bapayu pada kumpulan kurang abalasnya musuh salawat nasan Muhammad amiyat pilih namiyat indu saat perawatan nasun ayun putolaulannya nabu sudah debiatannya nasang kai ngedoannya taruh saasya lawatan ko penasunabitan Muhammad nabudiat di agar kamu salam amakap mama anas sasana nagurinaw arap panakan kungkandan ada berbidung kuat pangani aku adina kami kumpulan berkitan wat tiuba nami tontong para kerkitan wabana na angkatan niya nung naisang bigyan nung sultaro tong palimu niya na sangka iya yung asaligidan na ayamala nasa kapakawmatan sayo mulkiyam upang waatan kumanin na apila serasa yang kanu sagian ayan yang kali limu ditang mantung nah kali limu da iya yakin pagdatan wallah ayat pikir wallah natigina wa idza quri'al qur'an fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun jadi ati wallah pembuat dia anasul qur'an na pamamak dilikun nagugugan kanu raranak kanu kaang kanu kalimu wallah berpuluh saya nasu Islam na pamamak dinukun sama nonton ayat Twitter unap pernah tanah pamamak dinukun ayat mana ba isu antuna abu say ka pamamak dinukun buaya ka pamamak dinukun nagyong kutuan niya katulog tulugoy kadang at juga mataan na bener niya kapi-api ka pang siya-siya ito at nagyuguri Mudang itu ka pamamak ayat itu ka pamamak na andun na ikanagono o kawanan na at tangina na pakapangundi ang kasagyan kaya panit kila ka napakadir pa ang kasi kupuso ka na pras-ras ka ino mga ligid rumil ka na magmululang ka anta ka masusulog ka hindi ya mana yan nakapamamak upang kaayamaan niyan na ayak kaya pamamak kinagatan naman din na sukiya pamamak kinago mga ashab samaan wa taatan upang kamanigiran na subuan na inunutan nilan upang kamanigiran na dalangan na ginakanilan upang makagipwi kaya pamamak kinagatan sangka iya masatan na mataan na unimala akak yusur na kakibang kata ukapagpilitaw kong sabihin kaya rin nakagita biyo ko makasan ayang kapamamak kinag-uumran nasayod ko to nasa kapit pamamak kinag-yun na idong sumiyang ko pa din sa sangko papisa mataan na biyo si ikwada ay pumima nung nangyarang niya mo uwit na makaman ay sinakaw na siya bigyan na ibong niya taman sa kasisi na yan marap singaran ang gamya mo siya tao ginagyon mo nakataon abad-subab singaran abad pumihan niya kaya pada mengaudisin, aku nak siap itu lagi buat pikir ya. Jadi nanti yang memegang kah? Jadi kau katawan yang ngarannya, nak ayam perlu buat nasi buta ni, buat dia tinggi lebih kalau lagi kuat panan arwah kau mengaloksa, perlu sisi dan pembesaran dengan kegenatan nak kapurannya, beri kau kepalian daripada kau pasain, boleh dalam kapotak tidak sakasa serampung. Ailangan nama gemuntur musawalai na berpiasat dengan akad turunannya suatan, Hal itu apa benar? Katerang pasal bakra. Semua itu na pungkul akalun. Kenapa semua lamalan ayat pungkul akalun? Semua itu kapungkul ada Islam nama itu. Berpihak itu. Nah, yang kau matang sawalay dari terima kita. Begitu saya barang begitu kapal makin para malukan ke sabukan.
Ibarat yang namanya nagkakot promusya tapi pero kun unabe la yadkhulul jannata qatir rahim. Dikun berkasunod sa surga sutaw akan nulak sa tumanay. Na upama ka sa kanapito ka pumamakilay ng ginagawang kaginawang ka. Dahil kaginawang ka. Ginawa ko. Mga din. Sakad ano yung mga din. Ang itutulang ka na tumanay. Ngayon yung itutulang ka tumanay ka na sumasapayawan na pamasa ka ro sa dulo. Nagugawin isa dulo na pa mga dulo. Ha? Abog man ay pinagawin nito tumanay ka. Abigyan nga sa dulo. Napagabawin yan. Nadigan ibigod na sang kada makamang. O? Nga. Ibang tanong yung kaini kalimutan. Ipigibro ka pa mamaki, di ba? Ipigibalik ka ang suminawang. O pa makamasasubok ka na, kinagin ka. Alipin ka pa mamaki. Yung kaliang kalilipulipan ng manto ay nisabot wawa sa iyong kutuwa kustan wangit mo sa rin ng wala. At pumunin po si wala aya budawan alok pa ikang bubak ka na niya. Awat na ibalas wala sa iyong kaliang kalilipulipan si I. At tingtunan wala na ibalas wala Allahumma amin. Amin. Yung kaya kalilimutan mo ang kapapatay. Malo ka nung kumakabat yun. Kapapatay. Na biro ya iwala awaraan na doon na apulang yun umanos yan. Biro ya iwala ayang anan yan na inadunyan kudunya adon ng bulungan mo ayang anan yan na pamulong. Hawag pa nga kabulungan ko upasat diya kan anong bulungan na wapiyag pipilin yung bulong pamilyon yan na masing nakamalutang umarang. Ha? Ayun na biro ya iwala awaraan adon ng bulungan mo manusia. Bapaknya pa namin masa sa pulong di dua bangsi na ibabangsi na ka na ibistro sangka pa sa kanya kadang-kadang. Nandun ikaw maakaw kalakul mo pinamata ang biganyan pinapakapagala. Ay pinturong Allah sa isa suratul Imran dataragin po ito kaya aliyong pagiging kaya luksan. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Ito ang suratul Imran. Pinturong ang suratul Ankabut. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Ito yang nasa suratul Anbiya. Kullu nafsin dha'iqatul maut. So kalang ilang uberan yun na patagpalero yung pagkataan sa kapatay. So kapatay nga luyaan sa bindaan, marawat sa marandang, yukos sa mindang ka na patay ka din sa lukuso kapatay. Pagpaliganilasan, dalagilasan tao, maraw talit na maraw na may panalaw din sa dar, kanit, ipagpa sa dar. Yung kanan nakapatay, na ayapit pero wayamaanan yan na Hasanul Basari, ini surat yang si wayamaanan yan na Umar mula Abdul Aziz. Nanti na falau annaka umruka umrunut. Bapiyakong panduri, bapiyakong panasumurka. Naman din na suumur unut. Bigwa maanan yan na Hasan al-Basri Umar mula Abdul Aziz. Wa mulkuka mulkus Sulaiman. Nagusok kadatu kanang berit panaaman dinasok kadatu Sulaiman. Wayakinu Ibrahim nagusok para tiyaw ka naman dinusok para tiyaw Ibrahim wa hikmatu Luqman nagusok ka mga nakasagindi nakapan na Luqman fa inna amamaka hulul maut naman taanat tiyan asok asa sa murang sukan tapan ka nagdunusok parang ka nakalipul sa kapatay yung kailangan mo ngayon na yung kalimutan mo kapatid. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Na, piturong Allah sa isang Quran. Tingnan aynama takunu yudrikkumul maut walau kuntum fi burjin musayyadah. Bapiak kong penegari tungku pekadun kupin na putay kadin ayam ano to na bapiak kapan ako maluta. Sa iyong kaya, pito lapis salo ka na tunggong gawpan. Nasunod ka pa nakuwalain kaaman siyo. At ikaw niya magpiliwa na uli karong pangyata. Na uli pagkasambulan ko, magiging puna ko. Na siya ko dumbog ng isang na. Na siya langaw-langaw ang taman. Na siya matataw sa iyong kaiwalain. Managtaan na ang dumi. Ikaw mo oras. At wikas sa niyawang malakal mo. Naging tunggong ayaw maanan niya na tunggong. Yung ka na nakamalakal mo. Na
ibarat ang boleh na broadcast sa ibarat sa bisita. Nagyun na ibisita kanwa siguro nagkumang tanunian na ang tunay ka plakat talimaman yang dan itang tanunian tuloy ay mana niya na mapita na pagkumakur ka na pulisita ang kusikay. Uli na ba't kaniyang tigsil amay akay na kulang ko sa kasawalay ng bulutong kura agin ka na anyawang ka. No text, no calling. Hindi nang tumatix na uli nang tumatawag. Kalau pikir kami na tingin alimang tidak berkata. So kapatay na panakaw. Allah Akbar, Allah Akbar. Walang iputur kulitang maginan. Welcome malakal mo, tago nga kupay tao ka. Ano ka, kaya ka na ko? Yung ka patay na mga taong kaya ka na ay di ko dito. Naibaga to ba siya dito yung sumana ka naman, tawag yun, upang niya siya sorting mo. Nariba ka pa mo. Namata, adi ikaw mga niyan rin, nariba mo rin sa ito na namaralagyo ko. Kung siya makaprisi-risi. Yun ang sukapatan. Kulawin ka. Tapi turut na tingin kul innal mawta alladhina tafirun fa innahu mulaqikum thumma turadduna illa alimil ghaibi wasyahada fa unabbiukum bima kuntum bihi ta'malun. Allahu Akbar. Nah, yun ang sukapatan. Itiruk Allah. Turang kakiranya Muhammad, turang kakiranya Muhammad. Asuka patay ang pagpapagyan na ba yung nagpagkabalak? Bilang tangan na ba tangin na pagkabalak? Sumangor ka na ba lubanak? Tumalikod ko na mababalak? Kawan, yun, bubuk na mababalak ka din, sumalakan mo. Mababalak ka din, sumalakan mo. Ay bro, naubatan mo na yung si matulis niya si kukasimpi tanok kubakrang kayat panukap po naman na ayat panukap po ngalay. Ay bro, naguro ako ka din si ikwang nagtuman na ay maguro ako ka narugoy nagtuman na ayat na amaw ng kaiyamatang ka na panumpil na ka panabino na ka nabututang pa na subutot ka na binubali niya si ikwang mo. Tuhan ko makasih masa petulung waya. Yang dosa yang pelik, yang dosa tanggusan. Masuk ia pangapagaga ia si ikutan dosa na musirap dunia betulin tahu. Nabinya di dunia nama lupukot keling suruh pedang. Nabinya nakau lawan aku wata. Itu mana aku. Lain kali dulu. Nyatai tayo. Nabinya ni promis. Begini ya Allah. Baik akong kabupang kalidasan ay mabulit ko na kabang kayatang dosa na kamantaan ang makat ka na ayan sa kapitya ginawa nalibububot na kandun susabot pa niya doon nakaraan ay kandun nabuli ko makat ka na sa tang dosa na ito ang palino ay maranang ko palina tadosa na ang lumakatan ay pinsyo na limutas sama niya yan kung naman tao niya buhay ipatrever sa ipapalin juga tangguh sana, kayak review na master kalau didukung sa Amerika, mata udah niya na kabunanya di patahnya dari bukannya semuanya. Jadi datang bagaimana tiba praktikal, pikir Allah, suratul mu'minun dikasih hukum usia, hatta idza jaa ahaduhumul maut qala rabbi irji'un la'alli a'malu salihan fima taraktu. Tama na Allah sama kata lima kung gudoy pikiran suka patay. Nagbiran, ubah kami lupakan dunia si dunia, ubah kami mulakatin dengan si dunia, kami juga lupakan kami dulu sebagian ng juga Yang terang. Saan ka nang nakatakan? Kahit hindi masang biro ng manusia, ang makilang sa pulo na niya, ay biro, tingin ang pakadol. Yun na nakapatay na isin, ako nagsinta ang mga patayan ang bagyo ang mga mga sumanangan mo, tabakan yung pulangan na produksyonan. Naman inabintang Allah sa Diyos, kaya rin yan ay na inagaw ko pinilian ng burwan ako sa pagkumabayan mo. Naman itang ang parwalo, mamanta na sumapatay na lang kongis. Panginoon, Muhammad sallallahu alaihi wasallam na inibutulun na abidullah. Ayang ko na ama-ano to. Sa kebal ko rin sa maan, nasa kapag-gulubaya yung Allah,
makakasih wallah isra andis Muhammad semoga tahu Iwari bingung wallah yung kutwa pagkebudayaan wallah sa kapal inimpun na malupot kebudayaan wallah pinapansin so Muhammad na pagkebudayaan wallah nasa ketang na malupot kebudayaan wallah ito magpiro ni bangan yan dito kebudayaan kamu buku nabal sa ketang wasilan wallah ini mga kaya taaman yan sa ito kapatay kaya taaman yan na sobra pa ng sama dosang pilis kita ano Unia pagkauma sumanakan mo sa ito nabi niya ayat na imang bingan-bingan nabi natina innal mawti sakarat madalat tiyo na sukapatay ng kaburod Allahu Akbar Allahu Akbar nakiyaw niya budo ang iyong kutra pagkabubayaan wallah pagkabubayaan wallah nasa kapal di mabrug amal pagkabubayaan wallah nah sa kapal di mabrug amal pagkabubayaan itu na pagkabubayaan wallah Allahu Akbar Allahu Akbar nah innal mawti sakarat Tinggal mga sahabat, ya Rasulullah nakatik kaliman ang mga sahabat ka, mga sahabat ka. Tinggal Rasul sallallahu alaihi wasallam, Tina antum ashabi wa hum ahbabi. Aduh, sekarang mati yun na magtayo ka na sa kanubulo ng mga ginawain. Nasiran na mga rintan yung puso ako. Allah. So kung sa mga sahabat na matagod ng ginawa yung Rasulullah nung sakatan na mga rintan yung puso Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Tingnan ummati Nalidakan tangannya yung mga day sakatan na minigura o katano sa ikwallah amak pumangan itano sa ikwallah ala Allah no baray kapag talumamanakan sumanakal mo pinapakalidas sa kong kasi kong kabul o sa karakal mo kunsitan sumaliwatan na udah tayo pang mapangan napangan dami din si Iwan daw nalito ka po sama na ina malok niya tamping sa mga posotan kakailangan man na uman ka man nagsukapatay nayawaraan ang umiyamarat piye Peter Uwaba innamal mu'minuna alladhina idha dhukirallahu wajilat qulubuhum Ila ako nawaraan umiyamarat piye di wallah nandun di kanaliran sa ikot talong-talong sa ikwallah na maraguman din na suparat piye na pulong dabas sa mga puso nila nakaw ito waraan umiyamarat piye Ayun kaya kapatay na pagpunay sa kapangatan Pagkatalo kong kawal lalu bukan yung bayar ketanu akhirnya ngayon ngayon yang kanan apangatan naging kanan ambulan siya bukan siya omang gawin ako mikigig sana Nali ko na mana-mana ito na niyak tayo apangatan mong kanya abitro wala natin napagagka fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin pamangkat mo kaatiguan mo kamataan na asuka pamangkat na pagkang biyag san kong yamarasay ang mga kamanagoonan niya tayo kailangan na sa puso ka na pagkata mo yung niya tayo kumat sama niya na bindigan mo siyang isigan ano ba yung gila ko na yun dahil gila na niya tayo mata nga daw po na tayo mata nga tingin suko yung tanwag lawa pa siya mau malangan mo siya mau terminal ini siya nilang sa terminal Ayun na namin ang tayo na naging dito. Ayun. Kenapa? Habis kamu masuk rasa kan? Amat kamu ni Pakat perang mana? Ayat itu Allah si isa Quran at ginawal wa'budullaha wa la tusyriku bihi syai'a. Sama ito na kaya pagkawat tanong ayaw makanan yan na pwede tanong na ayat mana kailangan na masusuat tanong suwan ayat mana kailangan na higulan tanong sa bato akian na kita na wala ito panipakay siya o paman ayat sa kuwan na kailangan pa na mga tanong sa bato ay nebro kita isi na kasi ginawan ka
ginawa ko ang tunabi sa isang pakiyan na nakunuwala bayakian na nakunuwala napantag sa kakan anak upupukakan sa ekonomiya anak upupukakan sa prinsikin bayat pantagay niya din nakunuwala nagupantag sa kainong anak upupukakan kainong sa mga isipis niya na mga Panginoon bayat pantagay niya din nakunuwala na anak umakat pangarama sa patakataw. Oh, ayun na nabagi ng isang bakian na kawan. Hindi mo ka sa Quran. Wa ma khalaqul jinna wal insa illa liya'budun. Din apang talay niya naman sa ito mga manusia. Inunta na anak ko yan masusuan. Ha? Ito Allah. Wa'budullah wa la tusyriku bihi syai'a. Suasuatan nyo su Allah sa ubong panakutan sa babiyaan kunasay wabil walidaini ihsana nagubiyo-biyain ka sumbuda alok saka ay lang nakapipi ang sumbuda alok saka mas gusto ka na su Allah napipi ang sumbuda alok saka ay kipigin dulu na sa alok saka kalau tanuro niya panisindo, agyun kaya masantano, nag-iinis sumasa, kayo paabatan, kayo nung paamasa, ay hindi ka pagingin ka, nagpagirap kong kanyang kanya na sugong panakapadanang yung palumpaan. Nata? Ang bumadasar na uso ko mga busya pa namin ada sus, nga ni nakaw magwasronta pa namin ada sus. Siya ito pong ginaw sa kaliyos na paso nakakalabaw nilong tunag din sa labing-biri.